Shout out sa home viewers. Nandito na ako sa sa bypass Naga. Solo trip ulit. Solo trip ulit, pabalik. Nalimutan ko pala yung routine. Pwede, shoutout pwede. Balik na ako. Tulog lang ako dyan ng 3 oras. Nakita pa di, i-rotate ko lang yung ko, cellphone. Kalimutan ko pala i-rotate.